lalong-lalo na sa mga plantitos at plantitas, plant moms and plant dads. Ito na naman po ang inyong kakuki at kaplant na si Kalis Kane. Mega love shoutout sa inyong lahat and welcome back! Isa sa mga paborito kong common plants ay ang Syngonium Podophyllum. It is a species of Aroid at mas kilalang arrowhead plant, arrowhead vine, arrowhead philodendron, or goose foot. Ito ay isa sa mga easy to grow and easy to care plants. Aside from that, I just love their simplicity. If you happen to visit my house and my garden, they are all over the place. So today, mga kakuki at mga kaplants, I will share with you some of the varieties of Syngoniums that I purchased just a month ago. Bago tayo magpatuloy, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na at huwag kalimutan ang bell all button para lagi kayong updated at hindi nyo makakaligtaan ang aking mga bagong video. Kung nakapag-subscribe ka na, thank you so much and let's keep going.
Ayan, thank you so much sa lahat at sa ating pagpapatuloy. Pag-uusapan natin more ang tungkol sa mga syngoniums. Paano naman natin alagaan ang mga syngonium? Ito ay isa sa mga houseplants na pinakamadaling alagaan. Ilagay sila sa maliwanag na lugar, malayo sa direct sun, maliban sa morning sun kung saan ang sikat ng araw ay hindi pa gaanong mainit. Mas prefer ng mga syngonium ang mainit na temperature at high humidity, kaya siguraduhin ang regular misting upang maging masaya sila at matingkad ang kulay ng mga dahon. Mas mabilis silang lalago kung laging moist ang soil at may magandang drainage ang mga pots. Diligan lamang sila kung masyado ng tuyo sa pakiramdam ang top part ng soil, at least 2 inches deep. Normally, at least once a week ang pagdilig natin. Ang pinakamabisang fertilizer naman ng mga syngoniums ay ang liquid fertilizers, at least every 2 weeks. Ayan mga kakuki at mga ka-plants, sana ay may naibahagi ako sa inyo at maraming salamat sa panunood. I hope you will continue to follow and support my channel, Kalis Kane. Thank you so much and I hope to see you in my next one.